Ang ginot talaga dito sa Pilipinas, ah. Uy, si Beshi. Oh, hello, Beshi. Hello, Beshi! Oh, napatawag Oh. ka long distance. Ito ba mayaman ka? Bakit? Aba, syempre, may trabaho ako dito, no? May tawag ako sa'yo, na-miss na kaya kita. Ano na? Magba-birthday na ako. Ay, advance happy birthday na lang, Beshi. Oh, bakit? Bakit malungkot ang boses mo? Hanggang ngayon, nasa Pilipinas pa rin ako. Dapat 1 buwan lang ang aking bakasyon. Pero hanggang ngayon, no, 3 buwan na ako dito, hindi ako makabalik. Ah, ganun ba? Oo. Hindi kasi na-approve ang ICA permit ko. Pabalik yan sa UAE. Nawawalan na nga ako ng pag-asa. Buti pa ang bagyo dito may pag-asa, pero ako hindi ko alam. Makakabalik pa kaya ako dyan? Gusto ko na talaga magtrabaho. Pula ng pula. Talaga na-approve. Ay, naku, Beshi, tamang-tama. May napanood ako kaninang video. Ang sabi doon, kahit hindi ka na-approve sa ICA, tutulungan ka nila makabalik dito sa UAE. Talaga, Beshi? Oo, isasend ko sa'yo yung video. Ha? Sige nga. I-share mo nga sa akin. Gusto ko na talaga bumalik. Kapigado talaga dito sa Pilipinas. Uy, sige, abangan ko yan, ha? O siya, sige na, Beshi, check mo na. Sige, bye-bye. Salamat. You're welcome. Bye. Kabayan, bakasyon lang ba dapat ang uwi mo sa Pilipinas? Pero hindi ka na makabalik dito sa UAE dahil hindi na-approve ng ICA ang iyong permit? Huwag kang mag-alala. May solusyon ang Pinas Tourism dyan. Para alamin ang ibang detalye pa regarding this, maaari nyo kaming i-follow at i-message sa aming Facebook account, TikTok account, or IG account. Dahil dito sa Pinas Tourism, tapat sa lahat ng serbisyo. I-message ko na tong Pinas Tourism para matulungan nila ako. Makabalik na agad ako ng UAE.